Mas okay na yung praningning kesa laging victim. Yung lahat ng sense of reasoning ko na mahal to para sa produktong to, wala na. Zero na. Hindi ka pwedeng manalo sa isang contest na hindi mo sinalihan. Ayan, congratulations, nanalo ka sa parapol ni Senador. Oo, ni ganito. correct. So, ang lagi po nating tatandaan dyan, kapag ka ang isang message po ay meron pong nakalagay na link, ang utos sa'yo ay i-click mo ang link na yan para maayos, ganon-ganon. Diyan tayo magduda. Mas okay na yung praningning kesa laging victim. Kung hindi ka sumali sa kahit anong klase ng contest, ibig sabihin nun, kapag sinabi niya nanalo ka, it's a scam. Yan. Doon sa mga scammer, lagi nating sinasabi dito na nag-a-upgrade na rin din po sila. Totoo, high-tech. High-tech na hindi na po kagaya sa panahon namin. Na pagmukhang bandido. Katulad ditong ni Diego, kapag ka may tattoo sa katawan, lalayuan mo ng kaunti, di ba? Scammer yan. Scammer na agad. Hindi. Ngayon, iba na ang rin mga scammer po ngayon. Mas makinis pa sila. Correct! Naka-long sleeves. Mas makinis pa sa'yo. Ayan, May skincare routine. Correct. Branded na mga gamit. Yes. Ako, Jegs, pagkalibaw sinabi sa akin na, nako, bagay na bagay sa'yo Ayan. to. Yang powder na yan, bagay na bagay sa'yo yan kasi lalo kang pumuputi. Ako kasi kahinaan ko to, Jegs eh. Pag sinabi niyang pumuputi, hinaluan niya pa ng lalo. Ibig sabihin, maputi na talaga ako. Ayan. Lalo lang. So, kino-compliment niya ako, tas may reward, which is lalong pumuputi. Ayan. Ay, wala na. Yung lahat ng sense of reasoning ko na mahal to para sa produktong to, Go na. wala na. Zero na. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.